wala talaga siyang pera, guys. Wala akong manakaw. Pag natulog siya, wala talaga akong manakaw. Wala eh. Ayan, andito ang Lola! Gie Stories and welcome back to our channel. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated tuwing mag-a-upload ako ng bagong video. So, ngayon, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video kasi busy-busyhan ang inyong lingkod. Meron tayong naisip ngayon na ating i-vlog. Ano lang to siya, short video lang. Para lang may ma-upload ako. Ang gagawin natin ngayon, guys, is i-wallet read natin ang ating kurimaw. Tingnan natin kung ano ang laman ng wallet niya. Kami dito, guys, sa mga asawa namin, iwan ko lang sa iba. Basta ako or wala kaming pakialam sa wallet ng asawa namin, tsaka sa cellphone nila. Walang pakialamanan. Pira ko din, ganon. Kung anong bibilhin niya, ay bahala siya. Kung anong paggagastusin ko sa pera, bahala din siya. Kaya yun. Kaya mag-start na tayo ng wallet read. Ayan. Ito yung jacket niya at kunin na natin. Yun. Samahan niyo ko, guys, mag-wallet read tayo. Sa wallet ni Kurimaw. Yan. Itong wallet niya is, dati kasi, guys, yung wallet niya is parang punit na, tapos nung nakaraang birthday niya, ayun, nirgaluhan ko siya. Kasi hindi siya mapagbili ng mga gamit niya. So, check na natin. Anuhin natin kung ano ba yung Kurimaw ko, ano kaya yung nasa wallet niya, may picture ba ako? May picture ba ng mga anak ko? Or, ewan ko kung anong laman ng wallet niya. Kaya, tingnan na natin. Tara, let's go! Hindi ko talaga siya, wala talaga akong alam sa wallet niya. Tapos, open na natin. Ayan! Hala! Sino kaya yan? Ayan, dati yan nung ano pa ako, guys. Nung virgin pa ako. Ayan, nandiyan pala yung wallet ko. Ayan, oh. Nung hindi pa kami kinasal niyan, ayun. Ayan yung, may wallet ako dati, tapos kinuha niya yan. Nung nagpunta siya ng Pinas. Alam niyo dati na, yung magpa-picture tayo sa ano, kasi wala pa yung mga, ano dati, yung uso yung mga cellphone na mga smartphone, mga ganon. Magpapunta lang ng, ano, ng mga mall, tapos doon magpa-picture, tapos ang mahal ng bayad, siguro nasa 100 plus siguro yung bayad nun, mga ilang piraso lang. Tapos may ano na sila doon, yung damit, ayan sila na magdamit sa'yo, tapos make-upan ka. Ayan, no? Hindi na virgin pa ang lola. Ayan siya, oh, yan. Wala yung wallet yun nasa harap. Ako pala. Oh, ang sweet ni Kurikong. Ayan, kita nyo, guys. Ang sweet pala niya. Ayan, Ayan, ako yan dati. Tapos, tingnan natin kung meron pa bang ibang laman dito na, ano, na picture. Tingnan natin. Ayan, picture lang niya. Ano niya, parang ID size. Basta ito siya dati, guys. Nagpapapicture ako niyan doon sa Lee Plaza, yung luma pa na ano na pinakaunang mall doon sa amin sa Dumaguete. Ayan, dyan ako nagpa-picture. Nagpunta lang, nahulog yung ano dito sa ano niya. Nagpunta lang talaga ako doon para magpa-picture. Ayun, parang medyo uso-uso pa yun dati eh. Ayun pala siya. Yun lang yung laman, guys, sa ano, dito sa may lagayan ng picture. Picture ko lang at picture niya dito sa loob ang picture niya.
ID size. Ang sis pala ni Kurikong. Wow! Nilagay pala yung pang panakot sa daga. Ang sweet. Haba ng hair ko. Haba. Talang haba siya agad. Tapos, dito naman siya sa dito sa side. Ang laman. Ayun, wala na. Ayaw makuha. Dumikit yung loto, tapos pangalan ng loto shop niya, tapos pangalan niya. Ayan siya. Tapos, telephone number at cellphone number niya. Ayan siya. Dito ang sa harap, calling card niya. Tapos, may din, may mga din siya dito. May mga yung ng chadong sasakyan. Car, yung insurance calling card. Hindi, ayaw makuha kasi lumikit siya kasi sa sobrang tagal na. Tapos dito naman sa sunod. Ito sa sunod is, to siya? Dito naman siya is, yung smart banking siya na pag nag-transfer ka ng pera, yan gagamitin mong code. Ayan, ito siya, sa bangko siya. Dito sa side. Tapos, tas dito naman sa yan siya, license, driver's license. Tapos, ayan, ID din niya. ID niya dati. Dito. Tapos, driver's license. Ayan. Tapos, yung card din niya. Card niya sa sa library, meron siyang card. Tapos, ayan dito, ayan, may ID din siya. Kasi, yung una, luma. Tapos, nagpalit siya. Ayan. Tapos, yung market na, pera. Pang market. 10,000 won is equivalent of 400 pesos. Meron pa pala siya ditong mga card, mga ATM. Ayan. Tapos, as usual, ATM. Ang dami. Tapos, meron siya dito. India. $10 India. India. $10 India. Bag? Bag. Meron siya dating yung dating pera ng Korean, 100 won. Ngayon, yung 100 won is coins na siya. Dati, meron daw silang papel. Lang, pinakadati na. Tapos, meron din siyang kwats. 5,000 kwats. Central Bank of Myanmar. Ang daming mga dollar, Iba-ibang iba-ibang bansa. Tapos, sa 20,000 Vietnam.
Vietnam, 20,000. Magkano kaya yan sa ano? Another Vietnam, 10,000. Liit pala ng pera sa ano eh. Sa Vietnam, 10,000. Ang dami niyang dollar sa ano eh. Iba-iba. Tapos, meron papel dito sa ano, yung mga ano niya. Mga sulat-sulat. Mga number. Yun. Yan lang ang laman ng pera niya. Wala siyang Walang Korean money. Walang pera ng Korea. Ayun. Yan lang siya, guys. Wala siyang pera ng pang-Korea. Wala na, yun lang laman niya. Mga ID niya. Yun. Ayan. Yun, naano ko na talaga. Yan lang pala. Wala talaga siyang pera, guys. Wala akong manakaw. Pag natulog siya, wala talaga akong manakaw. Wala eh. Ayan, andito ang Lola! Ayan na siya, guys, ang ating wallet thread. Ayan siya, guys. Haba na ng hair. Yan lang ang ating video for today. Hope you enjoy watching. And please don't forget to subscribe sa baba. Tapos, i-like nyo na rin kung nagustuhan nyo itong vlog. At stay safe, guys. Thank you so much for watching. God bless and bye-bye. Vlogs.